Good morning guys! So this is actually day 2 or should I say last day namin kasi mamaya check out na kami, pabalik na kami ng Maynila. But we just woke up and nagugutom na. This is actually the room. Maliit lang siya pero it's nice. Wala siyang TV so talagang makakapag-focus kayo sa isa't isa, kwentuhan and all, masaya. Ayan. So magbe-breakfast muna kami. Nandun natin pinuntahan na yung makasama sa ibang room. We'll see. Hanap muna kami ng mga kainan kasi it's umaga pa. I'm not sure kung may bukas ng restaurant dun sa may kalye. Kasi walang ganap sa beachfront eh. Hindi kagaya ito ng Alona Beach ng Panglao or sa Boracay na may ganap sa beachfront. Ano? Punta muna kami doon. Later. Tulog pa yung mga peeps. Very quiet pa. And merong iro. May aso dito na buntis. Ang cute. Here we are, last hurrah. So ito yung mga coral camera baruro sa pictorial muna bago maligo. Ayan yung mga kasamahan ko. See? Andito yung mga nagsusurf. Ayan, dyan sila nagsusurf. Tsaka ang dami pictorials dito sa banda. Hindi naman ako umitim. Kainis. Kung hindi enough yung yung dapat 1 week na bilaran talaga para ma-achieve ko yung super brown na color. Hello guys, so ayan na nga, super swimming kami, ang lakas ng waves, but now they wanted to learn how to surf. Ayan, nagsa-sign up sila kay kuya na mukha siyang Brazilian guys, tapos color gray yung mata niya, but ang galing-galing niya mag-Tagalog. Siguro matagal na siya dito. Pero ayan, magsusurfing sila. So we'll see kung matututo ang mga to later. So ayan guys, nagle-lessons nga sila 400 each for 1 hour. Yun. Gusto lang sumuko kasi sobrang hirap daw. Ayun. Sabi ko, enjoy nyo na lang yan kasi andyan na kayo. Sayang naman yung 400 na ibabayad nyo tapos hindi nyo sasalitin yung 1 hour, diba? Yan. Hello guys. So, we are supposed to go home to Manila. What happened was, wala kaming masakyan dahil yung bus ito sa terminal, stopover lang siya at chance passenger lang kami. So, what we did was, sumakay na lang kami ng bus to Baguio. From Baguio, dun kami sasakay going to Manila. Kaya rarampa muna kami ng Baguio, naka-short kami lahat. Pero may jacket naman. Accordingly, 19 degrees daw yung weather. Sobrang lamig. So we'll see kung makakayanin ba namin ito. Anyway,
So ito na nga guys. Nandito kami sa Baguio. Nakakatawa nito kasi wala kaming dalang mayroon kaming jacket pero most of the clothes na dala namin is pang beach. Yung isa namin kasama, puro sleeveless yung dala niya. Or short. Hey, say hi! Yes! Ayan, super lamig. Kaya good luck talaga. Mamaya pang 10:30 yung schedule namin pabalik. Dito kami sa Victory Liner para bumili ng ticket. Tingnan mo, namumula pa yung mukha ko. Kaya good luck talaga sa amin mamaya. Oh my gosh. So, rarampa muna kami sa Baguio for 4 hours. And then, balik kami dito. So, later. Hi guys! Utang na loob. Tulungan niyo po kami. Ginusto po namin to. Dito na po kami sa Baguio. Naglalakad pa po ng Session Road. Hashtag travelers. Hashtag hypothermia. Sisipon na. Ayun na nga. Ito na. Push natin. O, diba? Diyos ko Lord, yung tuhod ko. Nanginginig na. Ayan. So, andito na kami sa Manila. Nakarating kami kahapon. Sorry, hindi na ako nakapag-outro. Kasi, pagkatapos namin mag-dinner, pagdating namin sa Victory Liner, pagod na kami. As in, talagang knock-out ako sa bus hanggang nakarating kami sa Manila. So, what we did in Baguio, naglakad-lakad lang kami doon sa Session Road. Pumunta kami ng SM, bumili ng jacket at kumot. And then, naglakad-lakad kami sa Session Road. And then, sumakay kami ng cab. Pumunta kami doon sa Chocolate di Baterol. Coffee shop siya na may may mga meal doon sa may Camp John Hay. Basta malayo-layo siya. Sobrang lamig. Grabe kasi umuulan pa. So I think 17 or 16 degree. Ayun. Kumain mo lang kami doon. At by 9, muntik na kaming mali kasi muntik na kaming hindi makasakay. Wala kaming mahanap na cab. Pero sa awa ng Diyos, nakarating naman kami ng Victory Liner an hour before dun sa schedule namin. So pagdating namin dun, pag-alis ng bus, nakatulog kagad ako. Nagigising lang ako pag ma-stop over na, and then tulog ulit. Nakarating kami dito sa Manila, sa Cubao mismo, mga 4 in the morning. So yun, by 5 or 6, nakapag-breakfast na kami dito sa bahay, and then natulog ulit ako. The entire day yesterday, tulog lang ako. But anyway, it was fun. Sobrang na-enjoy ko yung vacation na to. Mamaya ulit may work na. So, I still have like Thursday and Friday to go to work. Pero okay lang kasi sobrang worth it naman yung vacation. And thank you guys for accompanying us. And sana na-enjoy niyo yung mga videos. Ito yung part 2 pala. And yeah, please subscribe to my channel and see you next time. Later!